At eto guys, ang pang third budget natin, no? Ang pangalan ay Carl High. Oh, ilang taon na ba si Carl High? 19 po. 19 ka na. Yan. Ilang taon ka na nag-PX gear? Magpo 4 years na. Ano ang first PX gear mo? Yung Scream B2. Uy, ayun yung budget natin sa Tansa. Yes. Budget update pala to guys. Yan. Siya po yung may malaking screen dito, no? Sino na nagmamayari ngayon nun? Taga Tanawan. At mukhang may kasama kang bebe, oh. Pwede ba natin pakilala yan? Mahiyain sa... Ay, eto ba? Teka. Oh, matindi to, dalawa. Kaliwa kanan ng bebe, ah. Sino ba ang tunay? Ito pala. Yan. Mamaya na, bike check muna tayo. Hi. Kalo ko, ito. Yan. Matindi to si Carl. Hi, dalawa. Okay, bago landian, bike check muna. Ang bike niya po ay hindi ko mabasa. Anong basa mo sa frame? Rotation. Ayan, naka-gloss black kasi yung decals, guys. Saan mo na-score yung carbon ba yan o alu? Alloy. Yan, saan mo na-score yung alu frame? Tropa. Sa tropa. From size 54 ba yung screen mo? Yes, 54. Yan, from size 54 na short stem, naka 60 lang. Ayan po, sakto na ngayon ang kanyang bike. Ano nga palang height ni Lodi? 5'3". 5'3". At anong size yung frame mo ngayon? 50 o 48? 4850. 4850. Saktong-sakto na ngayon ang kanyang bike. Dati po size 54, napakataas. Ngayon po, ayan. Kaya ang tuloy na, no? Congrats pala, 4th place. Thank you po. At congrats ulit kay Madam. Thank you sa lahat po ng lugar. Yan. Kay Carl pala. Special kay kasi yan. nagturo dito sa lugar kung sa papapapala. Ikaw pala, Carl. Okay, thank you. At ang wheelset niya, guys, ay matindi, guys. So ito yung may mabibili sa BP Cycling, no? Cyper 60 ba? Yes. 60mm na carbon. Aba. Magkano nga ganyan sa BP Cycling? Nakuha ko na sale 15K. SRP niya nata 30 something, no? 31, parang gano'n. Opo. Yan, Nakasalit pa na. Okay pa gamitin pang crit? Ayos. Pang ensayo, okay pa gamitin yan 60mm? Goods naman. Mahirap na pag mahangin, no? Pangahon lang mahirap. Oo, yan, mapag mahangin. Ano palang weight ng bike ni Lodi? Nasa 8. Nasa 8, check natin yan. May dala ako panimbang eh. Tingnan natin kung ilang kilo tong bike na matulin ni Carl High. Ay, magaan guys. 7.8 kilo. Yan. Kasi po, naka-carbon rims, no? Kaya magaan. Plus yung wheelset, yung wheels. Thank you nga pala kay Lodi. Anong pangalan? Chris Rafael po. Yan. Kaya po magaan ang bike niya kasi nga po naka-carbon rims siya, guys, ha. Carbon rims na Cyper na mabibili sa BP Cycling, 15,000. Ang stem niya, guys, ay Pro Vibe 7S. Saan mo na-score yan? Shopee? Tropa. Laguna. Magkano yan? 4.5? 3K. 4.5 ang SRP niya, no? Opo. Ano yan? 60 o 70mm? 100. 100. Okay, parang 70 lang. At ang dropper, Pro Vibe din ba? Deda Zero 100. Deda Zero 100 na 38? Yes. 38. At para saan ba yung mga ganito? Ang dami ko nakikita ngayon mga Pixie Boy, merong STI. Pangahon. Para piling naka-road bike, no? Para dyan. Para maganda ang ahon. Komportable. Oo. Tapos ang bar tape, guys, napakaganda. Pisik. Anong model ng pisik niya ang bar tape na yan? Ito alam eh. Basta Shopee. pisik. Tagi 1,000. Hindi naman. 900? Yan, okay. Tapos, ganda guys ng saddle niya. Fabric scoop. Sa Shopee rin yan? Hindi. Ayaw nga, Shopee. Sa Shopee. 2.5. 2K. Naka-sale o regular price? Hindi ko po alam eh. Ang ganda guys, ha. Titanium o ano to? Titanium. Tapos 2,000 lang. Tingnan ko link yan, send mo sa messenger para sa mga gustong umorder. Guys, fabric. Kung kilala nyo si Patrick Seabase, no? Naka-fabric rin yun na saddle. Yan. At ang pre niya, guys, ay walang butas. Kaya nga naman ay meron siyang battle cage adapter na mabibili sa Decathlon, tama? Decathlon, no? 250 lang ata yan, ano? Yan. Para sa mga walang butas yung frame dyan at kailangan niya ng tubigan. Sa Decathlon lang makakabili niyan. Tapos, outboard guys, skis, outboard. Naka-stone. Uy, nag-upgrade ka ng chain ring? Dati na yan? Dati. Ano pala ang gear combination mo? Kanina sa laro? 49-14. Uy, kaya naman pala Bilog na bilog, ano? eh. Kulang. So, kailangan mo na mag-upgrade na 50 or 51? 50 lang tayo. 51 ka. Mas masarap bilogin 51. Puro climb sa amin eh. Ha? Puro climb. Parang mas ninipis ka lalo niyan. Ilang kilo ka ngayon? 40? 43. Naku, pag nag-51 ka, pinanlaro mo, antuli mo na yan. Climber na, sprinter pa. Diba? Try mo, 51, hanap ka. The best yung promise. Saka mas maraming skid patch pag 51. Opo. Gamit na gamit lahat ng gulong mo dyan, diba? Hindi sayang gulong. Shopee lang din yan. 6,000, tama? Okay. Alin, yung stone chain ring? Stone chain ring. Mura pala. 2K lang pala yan guys, sa mga mag-upgrade. Ato sa jersey namin, Secret Race. So lumaro kayo sa palaro ni Toknoy? Opo.
Tama ba? Secret Trace, diba yun yung palaro ni Toknoy? Di ba, binili lang namin yung jersey. Sa, ano yun, ayun yung binibenta ni Toknoy. Opo. Idol Leonero. Ay pa ba isa? Yan, Kasama oh. ko kambal. Magkano yung ganyang jersey? 1.5 po. Sa Shopee? Sa Shopee? Tatay Tox talaga. Goods na goods. Yan, sa mga gusto Bili na kayo. mag-avail, no? PM nyo, Leo Enero, no? Yan, 1.5 only. Alright, thank you. Balik tayo sa bike check. Ang chain niya guys ay Izumi Jet Black, tama? Opo. Izumi Jet Black. At ang kanyang cogs ay aluminum, no? Piece ba to? Ardently. Piece yung cogs, ardently yung lock ring. So may tools ka na pag magpapalit ka ng cogs o dahil pupunta ka pa ng bike shop. Meron ako nung ano yung pang BB remover, diba yan yung Oh, pambaklas niyan? Napakadali, no? Pag gamit mo aluminum na lock mas ring. madali. Oo. Kesa dun sa ano. Para hindi ka na pupunta ng shop. Sa mo in-order yung lock, BB remover mo, Shopee. Opo. Magkano yan? 500 ba yan? Di nasa 200 Ah, lang. mura lang. Ayan guys, sa mga naka-aluminum na kag lock ring, bili rin kayo no? BB remover. Yun yung pambaklas niyan. Pag naka-aluminum kayo. Pag baka lang gamit nyo, mahirap paklasin yun. Mahirap kabit, no? Hindi kagaya ng aluminum, no? Mabilis kabit yan. Yan. At maganda guys ang kanyang hubs, ng Novatic low plunge. Ayan pala yung nakakasad dyan sa wheelset mo, no? Sa The Hydra. Anong hubs yung sa ano mo? Piece. Piece Piece yan. na The Allen type. Oo. So, sinop mo na pala. So, galing pala guys sa The Hydra na rims tong Novatic niya. Bakit tayo mo ng piece dyan? Ano eh. Hindi compatible? 2024 ata yun eh. Lumuluwag. Lumuluwag. Allen type kasi. Okay. Oo, may nabudget ka nun. Pag Allen type, lumuluwag yung anong brand? Piece. Yan, ingatan nyo. Allen type. Pag piece na Allen type, no, lumuluwag, no, hindi siya safe. Kaya nagpalit ka na ng Novatic. Yan. Oo, para gusto na, wala na problema. Wala na po. Ang pedal niya guys ay 1 series, Shimano R540. Tapos, ayun nga, balik tayo sa gulong. Ang harap niya, Continental Grand Prix. 1.5 ba yung ganyan, no? 2K? 2K. 2K, no? Kaya naman pala magaan yung build mo, no? Magaan din yung gulong. Anong gamit mong tube? Magaan din yan, Continental? Opo. Yan, tag 300 ata, no? Opo. Lightweight. Oops, teka lang. May napansin ako, top cap guys, Garden Famous. Sa may in-order siya, Shopee sa tropa. Sa tropa po. Sino yan? Luis. Luis Biton? Ah, Teka lang, Luis Imperial? Opo. Nasa na yun? Di ba siya nagpalaro sa Takuan? Bakit di na-active ngayon? Lilo muna. Bakit? Football. Okay. Tapos na tayo guys sa bike, Dito naman tayo sa kanyang gears. Legit ba yung Giro helmet mo? Hindi pala Giro, Rudy Project. Hindi po. Shopee lang? Sa page po ito ng Facebook eh. Magkano yung ganyang Rudy Project? 2-1 ko po na ko eh. Magkano ba ang SRP, ang original price ng Rudy Project? Nasa 17 po eh. 17. Tapos ang gears, shoes niya ay Bon Triot. Opo. Yan, ayun yung tag na 9,000. Opo. Yan. At sa mga gusto mag-avail ng naghahanap ng cycling shoes na mura, na carbon, PM nyo sa Facebook page, Pajak Needs. No? Kilala mo ba yun yung page na yun? Pwede ka magpahanap sa kanya ng sapatos. Bigay mo lang yung size mo sa yung budget mo, hahanapan ka doon. Pajak Needs guys, So ayun lang, tapos ang ating mabilisang bike check. Thank you. Appear tayo dyan. Alright.